kulay nang iya. Kasi na, dili. Wala diya, kaya na siya, puro na merch na din eh. Nagbuha na tanan, nagkatong tuwan na, nagdikita na. Hindi na ako puti. Nag-iapit din nga. Bili kaya ni yan ako. Oo. Yan to. Ikaw, pwede dito, kilo. Kaya na yung ako, ito muna lang diyan. Pabalo sa banda. Kung siguro ko po, kung wala ko na-pad sa itong unang mga first 3 or 4. Ang isda? Ayan, tinakpan ko. Grabe ko. Lasa ra mo walay rido tingwa. Ha? Tanong lang naman. Lasa ra mo walay rido. Oo, wala. Alos tanan mga court ini kini mga rido kay bitbit sa pader. Ang lasa na kayo. Huwag manggod. Ang Wala lasa sa ra mga ganyan ka, di ba? Eh! Ang sa seaside naaman, ipit man ka. Oo. Kung sila screen kung Bahalag taas pa kayo nangatulog. Kasi takadulad ng plaza. Wala may sangitan. bantang ng Ang rido lang sila dito ni pula ko. Ang farm kinaaman. Rido, ikatulong. Pinakadagan dito sa kuha. Kaya mga nanisan, sumpungan ng bola. Hindi mo lang sa kong. Bawalo pa tayo sa pangin. At balik ka na talaga yan din. Hey! Saka, ito. Ha? Ito. Ito. Balay ba, balay? Ano, overview? Ano ba? Ha? Yung rep? Alas na kayo nag-kurente, pumunta kami sa ubos. Kasi overwhelm. Hindi na nga naman namin yung baba. Over ano kasi siya. Ang daming laman ba? Pwede man yan, palitan Or ng yung natin. prion, baka ano na yung prion niya. Yung kasi sakit ng mga ganitong rep kapag unti na yung prion or ano na, hinihina na talaga sila maglamig. Sabi mo na sa kapatid mo, kahit mga 5 pinto ba, lagay ng beer, yelo, tubig, karne, di ba? No? Basa yun. Laban na po. Laban na po. Laban na laban. Pero muna ako ng fan para mabilis mag-inom. Ayun na ano.
oy. Kamay, isa ka lang, dito nakakuha ka yung mga buto. Pero ako may parang buka. Wala buto kayo. Na, Karang mo ko ikuan lang na siya. Karang bitawang isugnog ba? Laka-laka lang na itong mga nabaga. dahil na kayo, ban kayo, dito ka sa tubig ba? At mga pulpong na, kay latak. Dati, alam ko yung nalipot sa bayak sa ibabaw. Ay, nakuha to, Tay. Oh, may spaghetti pa rin. Ano to? Wala na ba to? Hindi kay Sina eh. Yes na. Kasi na yun. This is it. Nauna natin. Sa inyo yung stock. May ilaw na. Yan. Palinaw ng palinaw. Hindi pa nakapaglagay ng mga tubig sa galon kasi wala pang mag-iigib. Mamaya pa. This is it. Nauna natin. Sa inyo yung stock. May ilaw na. Yan. Palinaw ng palinaw. Hindi pa nakapaglagay ng mga tubig sa galon kasi wala pang mag-iigib. Mamaya pa.